Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video guys, kala ko Ano ka ba? makakaligtas kami sa... Bakit pa baba? Hindi ko makukuha eh. Ako na lang pala, videoan mo. So ayan guys, ito na ang resulta. Hindi kami nakapag-video masyado kanina kasi nga mega kami pala. So ayan guys, pumasok na si Boss Dindo. So ito yung mahirap guys kapag nasa basement ka. Last time kasi yung first apartment namin ay half basement lang. So hindi namin naranasan talaga magpala ng husto dahil apartment talaga siya. Pero dahil ito ay parang residential eme-eme. So ganyan yung apartment style niya. Ganyan siya. So nasa baba kami. So first time namin to ma-experience guys. Kaya kung papunta kayo dito sa Canada guys at nakuha yung bahay ay basement, expect nyo guys na magpapala kayo. Pero depende pa din yun sa layout ng apartment nyo guys. So ayan. Nalinis ko na nga din pala ang aming sasakyan. So ayan, naghati kami ni Boss Dindo guys. So ito yung mga snow na pinagtanggalan namin kanina. So ayan siya. Actually guys, yun dito sa kabilang bahay malinis na. Siguro dahil gumamit sila ng machine eme-eme. So hindi ko alam kung anong tawag doon guys. So ayan. Wala nang tao sa labas guys. So makapag-video tayo. So ganyan siya guys. Hey! Diba? So, napakatahimik na lugar, guys. Napakaganda. So, ito yung pinagtanggalan ng snow, guys. Ayan guys. Ay, alala. So guys, pahinga muna kami guys. Upo muna kami dito. Actually guys, ang dami ng sumisilip sa amin. Kasi nga naman, maghapong kaming naka-off day. Sila umaga naglinis. Kami ngayon lang kami maglilinis guys. 10 PM na. Oh, ayaw na yung makisabay. Hindi, tsaka... Oo.